Matapos ang ilang linggo ng kompetisyon, isang bagong reyna na ang itinanghal sa Mutya ng Pilipinas Pampanga 2026. Si Rose Hamandre ang nagwagi sa corona at siyang magdadala ng pangalan ng Pampanga sa national stage ng Mutya ng Pilipinas. Sa gitna ng matinding labanan, pinatunayan ni Rose ang kanyang sarili at nangibabaw sa 12 kandidata. Ngayon, bagong hamon naman ang kanyang haharapin bilang kinatawan ng lalawigan sa national pageant. It's a roller coaster of emotion. Basta ngayon po is napakatabala ng puso ko. Lahat ng hard work ko po is nabayaran ngayon. And I am looking forward for this moment and now reality na siya. And ayun po, mag-exert pa po ako ng more effort sa national pageant and I hope you all sa Pampangans is masupport po ako sa the national stage. Mula sa lokal na entablado, nakatutok na si Rose sa kanyang mga paghahanda para sa mas malaking laban. I'm gonna observe myself kung saan po ako mahina and doon po ako magpo-focus. And mas lalong-lalo na po is to stay connected sa aking mga team dahil isa po sila sa aking source of strength and with my family din po. Samantala, naniniwala si Mutya ng Pilipinas President Cory Quirino na matagal na niyang nakikita ang potensyal ni Rose para sa mas malaking entablado. Ako, sa tingin ko, my feeling lang, in all my years handling beauty pageant, more than how many years na, since 2011, nung unang nakita ko si Rose, sabi ko, talagang pang-international siya, for an international competitions. Hindi lamang national title ang nakikita ni Quirino para sa bagong Mutya, kundi posibilidad na rin ng international crown. Eventually, I see a crown on her head. Yeah. Anong crown po? I don't know, pero I can see that talagang pang-internationals. Ang pinakamalaking title namin ay Miss Intercontinental. And I think she will do very well. All right. And I know she's everyone pageant is- ready, I can see. Para naman kay MPP Provincial Director Chot Rojas, hindi nagtatapos sa coronation ang misyon ng Mutya ng Pilipinas Pampanga. You know, sabi nila tapos na, hindi pa po. Nagsisimula pa lamang po ang misyon ng Mutya ng Pilipinas Pampanga in helping other people in creating a beautiful empire of amazing and empowered women. Sa paghahanda para sa national stage, naninindigan ng Team Pampanga na higit pa sa pageantry ang kanilang layunin. Kaya I know even in the national level, we will be able to inspire other people na hindi lang pagandahan ng pageantry, we can make it meaningful and purposeful indeed. Kaya naman, maraming salamat. Hindi pa po tapos ang misyon. Samahan niyo pa rin po kami sa mga tuloy-tuloy na charity activities ng Mutya ng Pilipinas Pampanga. Nakatakdang lumaban si Rose Medina sa Mutya ng Pilipinas 2027 kung saan susubukin niyang sungkitin ang national crown at dalhin ang pangalan ng Pampanga sa mas malaking entablado. Patuloy din ang Team Pampanga sa paghahanda para sa kanyang national journey at sa mga iba pang programa ng organisasyon. Angelica Cara, CLTV 36 News.